Kulang, hello. Ano ba ulam? Nakatapos ko lang din mag-lunch eh. Spring, kamusta ka dyan? Sarap yun, sagad. Ito nga hinihingi ni LV. Gusto mo ba ng ganito? Ipagtanim kita. CJ Mix Vlog. Salamat sa patamsak. Nag-lunch na ba kayo? Ano ulam? Pahingi. Nagpaano na ako doon, tawag nito? Nagpaugat na ako, kumuha na ako ng dahon. Papaugatin ko muna. Kapag buhay na, saka ko ibibigay. Yan, ganda niya. Parang real talaga yan. Naggupit na ako dun ng ng dahon, papaugatin ko. Pag buhay na, saka ko ibigay sa'yo. O kung gusto mo, ikaw magbuhay, bigyan kita ng maraming dahon. Sa dahon lang din yan nagsimula, binigay sa akin nun ng kaibigan ko, na parami ko lang. Tas mga 2 weeks yan bago malanta yung bulaklak niya. Yun lang.
Ay siya, sige, ano na, pag nabuhay na, saka ko ibigay sa'yo para nakatanim na sa lupa. Sabi ni Amo, iuwi niya yung nasa school. Hanggang ngayon, di pa naman niya inuuwi. Eh, yun sana bibigay ko sa'yo. Oo. Nasa paso na, nasa lupa na pag binigay ko sa'yo. Buhay na pag binigay ko. Sasagad na talaga. Pinasok nga to ni Amo dito sa loob ng bahay eh. Tas hindi bumubuka yung bulaklak niya. Ginawa niya, nilagay sa labas. 2 araw lang yan, bumuka na agad. Pinasok niya ulit sa loob. Kinuha ko. Yan muna ang aking view. Nag-try ako dati mag-uwi niyan, kaya lang hindi ko talaga totaling naalagaan kasi syempre bumalik na ako. So namatay siya kasi nag-uulan kasi that time. Nalunod sa labas, pinabayaan. Pero meron akong isang kaibigan na nag-uwi nito, dahon lang din yung inuwi niya. Nabuhay niya sa Pinas. Kaso mo, kaya naubos, nilantakan ng manok. Kinain ng manok. Bigay lang yan sa akin ng kaibigan ko noon pa, matagal na. Nasa Chestwood pa kami, limang taon. Bago pa mag-pandemic, meron na ako niyan. Dahon lang din ang binigay niya nun sa akin, ako lang yung bumuhay. Isang dahon, tapos yan, naparami ko na. Ay, Spring, gusto mo ba? Sasamahan ko na yun, dadamihan ko na yung bubuhayin. Bigyan na rin kita. Para may alagaan ka. Hindi yan magagalit, ganda kaya ng bulaklak. Kapag inayawan niya, o di ibalik mo sa akin. Ayan, oh, nagbabad na ako. Ayan, binabad ko na para magkaugat. Pag may ugat na, saka ko lalagay sa lupa. Yan ibibigay ko sa inyo. Oo,
Oo, dahon lang talaga yan. Yung halaman na to, sa dahon lang din yan nagsimula. Nung binigay sa akin, dahon lang din talaga. Matagal kasi yan ano yun? Malanta yung bulaklak, mga nasa 2 linggo bago siya malanta. Hindi pa nga to masyadong mapula yung nandun sa labas, ang pula ng ano niya, ng kulay. Meron din ako niyan, yung snake plant. Meron ako, ang laki na nga nasa labas. Prem nga ni Desi, ito naka-play sa akin ngayon. Isang phone ko nandun din sa kanya. Boss Botchog, hello po.
Salamat po sa pagbisita. Ano, Spring, ayaw mo ba? Pagbubuhay kita ng bulaklak. Ay, salamat po, Boss Batchog. Ma'am Shibing, hello. Salamat po sa pagpunta. Samira, hello po. Nag-lunch na ba kayo? Mega love shoutout po sa lahat. Salamat po sa pagbisita. Salamat po sa inyo. Ito munang magandang halaman ko ang aking view. Absent si Desi sa prem niya, oh.
Ang ganda niya. Ganda ng aking model. Yeah, ang ganda nga ng flower kaya tuwan-tuwa si amo. Meron pa yan isang malaking paso dun sa labas. Puno din ng flower na ganyan. Tas mas matingkad pa yung kulay. Nasa garden ni amo, nasa labas, yung ano, yung isang marami, nakatumpok siya, isang malaking ano, malaking paso, pahaba na paso. Ay, nasa Hong Kong po ako. Pagpasensyahan po, hindi ko mabasa lahat yung letra ng chat kasi yung gamit ko na cellphone. Ang daming guhit. Kailangan ng palitan ng LCD, ang daming guhit. Hindi ko mabasa lahat yung nakasulat. May nakaprem kasi sa isang cellphone ko kaya hindi ko din magamit para magbasa. Ikaw po si Samira, nasan ka ngayon? Oh. Mag-a-apply din dapat ako diyan dati eh. Kaso mo na unang natawagan dito sa Hong Kong kaya hindi ako natuloy diyan. Tsaka ang liit nung sahod na ino-offer nun sa akin diyan kaya hindi rin ako talaga nagpursige na natumuloy. Yun nga, ang liit nga ng sahod kasi nung magkano lang yun dati ino-offer sa akin, parang nasa 12,000. Magtrabaho na lang ako sa Pinas, ganun lang din. Pero kung halimbawang lalo kung mapunta ka sa magandang amo siguro, okay din siya kasi dito kasi sa Hong Kong, hindi katulad dyan na gastos ng amo lahat. Dito kasi hindi. Yung mga personal mo na mga gamit, ikaw ang bahala doon. Ikaw ang bibili. Diyan yata, di ba hindi? Kumbaga sagot lahat ng amo. O kaya kung kukwentahin mo din, halos baka nga mas makakaipon ka pa kapag diyan kasi lahat ng sahod mo talagang sayo. Dito kasi hindi. Sa sahod ka nga mas malaki, pero syempre pag nag-day off ka, gagastos ka. Tapos yung lahat ng personal things mo, personal hygiene, everything, ganyan. Basta yung pang personal mo, ikaw lahat yung gagastos nun. So, pero meron pa rin namang mangilan-ngilan na amo dito na nagpo-provide para sa mga katulong nila. Pero halimbawa dito sa amo ko, okay sa pagkain, pero pagdating sa mga personal na gamit ko,
Akin lahat yon. CJ Mix Vlog, hello. Tin, dalawa ba yung CJ Mix Vlog mo? Parang dalawa yung nakita kong nag-prem kanina. O kaya nga si Samira, mas okay pa din siguro kapag dyan kasi talagang yung sahod mo, yun na yun sa'yo talaga. Dito kasi talaga hindi eh. Kaya nga minsan marami din akong nababasa na galing sa, halimbawa galing Saudi, ganyan. Tapos lilipat ng Hong Kong. Pagdating ng Hong Kong, nagsisisi sila kasi ang liit na nga ng bahay, hindi pa matapos ang trabaho. Tapos yun, pagdating sa mga expenses nga, yung mga gamit, mga personal things mo, hindi rin sagot ng amo.